Ngayon buntag mga kabinsik, mahal na punta. Basad bagsik sa donikop, ayaw kalimte. Mahal. Katong sudang karon. Lami kaayo. Sinabawan na bilong-bilong. Gapon ng ibutangan og kamatis ug talbos kamote. Tapos paborito ng Bisaya, tanlad. Binutangan ng tanglad. Napay isa, papaitan. Mayroon na yung sabaw ng papaitan eh. Papaitan. Kami kayo. Papaitan na toyo. Huwag dahil saging. Tinubak ikan sa kilid sa donikop. Mahaw. Sugod na pong pamahaw si bagsik. Basta bagsik. Pamahaw. Mahawon ta. Lamay kayo. Lamay mo niya kuhan. Bilong-bilong na. Ano ba? Cocido. Pagkaluto. Tamis yung sabaw. Lamay soda sa pamahaw ba? Mata mo. Sip-sipo ng mata lamit. Sa lahat ng nag-subscribe sa akin, daghang salamat mga Bisaya. Mga bisdak na. Mahaw. Init pa ang sabaw ah. Papaitan. Lami kayo. Mahaw. Mga kabagsik. Baho rin atong kanong karoon. Init mong usawod. Ang baho na kanunog mo itong sabaw na mainit. Buhumok na siya. Kami ngayon sabaw. Tamis. Ito tama. Talbos na mo ito yun. Talbos na mo ito yun. May kasama kamatis. Sa kung iyan yung tawag kanina buntag, mahaw ta. Kaluto naman ko kumahaw.
sabaw. Saging na tinuba, kilid sa ganun niko. Ano? Yes. Huwag mo kalimot ha, bagsik sa Donikop. Subscribe. Wala may lain bagsik. Isa raman yun. Jasang nanay dahil sa season 9. Mahota. Kaluto naman ko. Hapit ka niya sa kumbalay kayo. Pinit pa yun sa bawal rin. So, ano na po? Magsik. Ibigay mo sabaw, tagom kayo. Naman! Uy, sinsa na kayo. Naghan mo kayo mula ba dito sa balay. Tinda ba, naglalako isda. Sinsa na mga kabagsik. Naman! Yes, I love it. Sayaran na mga bagsik kayo. Kanya, kang magpamahaw. Biyahe na mag-resigol kayo. Dagang mo yung obligasyon sa naghahibayaran ba? Kailangan bagsik na biyahe. Tapos ang biyahe pa naman, huli-huli pa. Karon mo kung makabiyahe karon di na po. Manang tagsara mga taon sa bagsik. Dati medyo gwapo ang biyahe kay isa rin sa pasahero karon na duha na pasahero. Ano matuman lang biyahe. Isa ka oras mga duha ra ka hatak tulo. Ano? Buti na buka sunod oras. Dugay kayo. Ay nagtaas pa ba dari. Dati 200 ngayon 240 na. Wala tayong magawa kasi
May operator tayo. Ganun talaga ang buhay. Tiis na lang bagsik. So, ano kalimti ha? Bagsik sa Dunikaw. Napo ko yung anak. Ulit ako ikatulo. I-appeal lang po ninyo sa kwan. Pag nag-subscribe kayo yung bagsik, idamay nyo na. Ang riping. Ako man ang anak na ulit ako ikatulo. Liwat na din sa bagsik. Ikaw po sa bawah, bagsik. Kami ay sa bawah. Basta magluto mo, ayaw ko ng tiyo ni. Lami mo may kontang lang. Isa mo sang isda, basta tawag mo tang lad. Piyarte yung lami ah. Sarap. Bye-bye. Kumana itong pamahaw karon. Ayaw kalimti ha. Bagsik sa Dunikaw. May laing shot. Isara. Agan salamat. Mamsaya. Thank you.